Mm. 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 Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng laing ng bicol. Yan, at meron po tayo dito daing na bangus. At fried liempo at isang damakmak na rice. At meron po tayo cook. Opo. Ang pagkain po natin ito ay dish ng ating mga kababayan na taga Bicol. At syempre ang nagrekomenda po ay sila Cheryl Ann Magpayo, Abigail Dizon, at si Reynaldo Salceda. Yes. Hello po at shoutout po sa inyo. Thank you so much po sa nirekomenda po ninyo. Ayan. Mga foodies, napaka-special pong araw natin ngayon dahil meron po tayong makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si It's SweetAlma. Ayan, si Sisi po ay taga-Japan. Yes. Nagmumukbang din po siya mga ka-foodies. Masarap din po yung mga kinakain niya at maganda din po yung kanyang quality ng kanyang mga videos. Mga ka-foodies, sana po supportahan po natin siya at syempre mag-subscribe na po kayo. Yes. Pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po tayo kay It's SweetAlma. Sisi, thank you so much po sa online collaboration. Kaya kung di nyo pa siya kilala, panoorin natin to. Ayan guys, napanood natin ang bago nating kaibigan na si It's SweetAlma. Opo mga ka-foodies, si Sisi po ay taga Antipolo po sa Pilipinas. Pero ang pinaka-hometown po niya ay sa Alaminos, Pangasinan. Yes. So mga ka-foodies, sana po supportahan po natin si It's SweetAlma at mag-subscribe na po kayo. So bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Ito na yun. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Opo. Mga tanaking kapampangan. Opo. Energy na. Energy. Katong yung mga inday. Una subo natin Ay, to. laki nito. Okay lang. Ata. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Sisi, It's SweetAlma. Para sa'yo po ang unang subo. Kain po tayo. Manta po. Meron akong gulay. Pepino. Iga natin to. Yan. Para makita yung rice. Tignan niyo yung rice namin guys. Ang tagal na natin din nag-ano no. Masarap to, magata. Ang daming gata. Ang sarap. Tapos may sili. Yan. Putibis. Kain tayo. Ang sarap. Ang madaming gata. Sarap. Dahil tayo guys. Ang daming bawang ng ulay. No? Ay. Ito na nga. Shoutout sa mga kasama natin pinibukbangas na Manoy at Manay. Sina Raw and Cook Food ASMR.
Alam mo, paparami kang rice dito. Ang sarap. Ano sila? Hindi ito. Cheers tayo. Cheers. Sarap. Sarap ang angang. Mga kapudibis, maraming po salamat sa lahat ng pumunta sa amin sa online collaboration namin ni Mike and Len Channel. At saka kay Ma'am Sheila sa sisikaw. Yes, Ma'am Sheliza. Thank you so much po. At kay Queen Natsu, Sisi, thank you so much din. Queen Natsu, mga kapudibis, Opo. huwag niyong kalimutan. Mag-subscribe po kayo sa kanya. At si Ma'am Sheila, I vlog, ayan, taga Bicol din sila. Tsaka si It's Me Grudgin. Taga Bicol siya. Si Irish. Manay din siya. Tsaka si ano. Sarap. Maubos yung kanin namin. Laki ng bangus, guys. At saka ano to, fresh. Sarap. Ito naman yung daing namin, ang daming bawang. Ang sarap.
Gusto ko lang sa tawag si ano. Best friend. Sino? Si best friend. Sino nga? Basta best friend. Best friend yung tawag sa kanya. Wow. Babae yun. Sigurado ka babae. Mm-mm. Kailan ka pa nagka-best friend ng babae? Secret ka pang nalalaman, ha? Kasi ayaw niya magpasa ano. Ano ba yan? Siya ba yung magkikita tayo sa December? Hindi. Ano ka ba? Best friend. Ito yung best friend. Taga-ibang bansa. Ano? Siya yung ano, nagbigay siya sa atin ng ano, pambiling food. Siya ba yun? Salamat po. Shoutout po sa inyo. Ito po yun, oh. Best friend, ito na yun, oh. Yun na, alam ko na. Ay, best friend. Kala mo wala akong best friend, ah. Oo nga. Ano ba? Hindi. Bala ka nga. Bahala ka nga dyan. Magpapa-thank you lang ako. Grabe ka naman. Harap. Kung sino hinintay sa isip mo, bahala ka dyan. Wala akong alam. Gusto ko na to, rice. Rice is life. Kunin mo yan. Ayan. Ayan. Ayan pa. Ano? Sarap. Okay.
Hindi ko nakain ito. Taba. Ano lutong? Yung ulo. Sarap talaga yung ulo. Lalo na kapag ano, crispy. No? Oo. Ito. Kamay ko na ito. Yan, wala na. Kala ko ulo yung kinakain mo. Pepino pala. Apple. Sarap. Maganda ba yung mata ko? Maganda ba? Pusa, oh. Hindi. May karatat. Ano yun? Karata. Ano yun? Katarata? Oo, karata. Katarata. Taratata. Basta yun na yun. Katarata. Oo. Oh, di ba? Tuwang kita. Ka? Ka? Ta? Ka? Ta? Ta? Ra? Ta? Rata? Karata. Pag wala ko tawan, parang iba yung meaning nun. Mga ano yan. Mababas tayo. Mga grade-minded yun eh. Basta, ako maganda ako. Ano muna yan? Ha? Ano muna yan? Contact lens. Anong color? Gray? Gray. Ang Susunod, ganda, di ba no? naman? Ang ganda, no? Siyempre, maganda yung susuot. Brand damage, no? Brand damage. Yan. Kailangan maganda ako sa December. Bakit? Siyempre. Makikita daw sila. Sino? Sabihin ko? Hindi mo na.
Abangan nyo na lang. Oo. Pagmamay days sila. No? Yan, sarap. Ang sarap. Mga foodie base, naubos po natin yung rice, yung isang damakmak na rice, at yung laing po, at saka daing, tsaka yung fried liempo. Yan. Yes. Mga foodie base, please supportahan po natin si It's SweetAlma. Pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. At si Queen NATSU po, please supportahan po natin ang sisikabalan po namin na napakaganda at napaka-generous. Sisi, thank you so much. Kumari kong tunay. Opo. Malapit ka na mag 500. Oo, no? Hindi, 500 na. 500 na siya. Congrats. Congrats, Sisi ko. At gusto po namin magpasalamat sa mga nagbigay po ng star sa atin sa Facebook page sila. Lynn Magno Basilio, Chika Gandahan Elumbaring, Samay Pauten, Milicet Biriarel, Oli Papagayo, Ella Sun Nanangan, Charlie Diguan Bustamante Amador Padasas, Angel Jake Gapusan, yan, ang hirap ng mga pangalan. Ginulat Yasidnil, Abigail Pataweg Pacheco, Jamaica Estorjo, Cleo Ann Molon, Leo Garpaf, Delphine Aisa, Stephanie Saldana Capuno, Lawrence Caballo Galon, Angel Samson, Belculo Vargas II, Eman Brondial, meron pa, Jen Jeng, Amiher Odonyo, Raquel Chasue, Forcado Ablamel, Rhea Alpuerto Dizon, Sherry Ann V, Pamela May Pamilosa Llamas, Jonalyn A.L. Ricarde, Mars Ford, Mel, Maribeth Pajarillo Pineda, Betchy Tamipus Igot, Dolores Kiginto, Arian May Luna Tiope, Josephine de la Cruz Pizarro, at saka si Neil Aine. Ayan. Thank you so much po sa lahat po nagbigay ng Star star. sa Facebook page. Yes. Thank you so much po sa binigay po ninyong blessing sa amin. Yeah. At si Sweet Neneng Vlog po, siya po ang supporter po namin sa Facebook page. Yes. At ang mga super chat po, nag-collab po natin si Ma'am Sheliza, yan. Sisi Kabalan, thank you so much sa super chat na binigay po sa amin. Yeah. At nag-rejoin po ng Silver Bee si Joby Tenoria. Sisi, thank you. At so new member po natin si Box Cooking. June Pig, nag-rejoin po siya ng Silver Bee. At ang bago din po, si Jojep Channel, no? Yes. Yan, Silver Bee po yung bagong member po natin. At thank you so much po sa nakakulab po namin last. Si Cubs, si Mike and Len Channel, si Ma'am Sheliza. Yes. Yan, thank you so much po. Please paki-visit po ninyo sila at mag-subscribe na po kayo sa mga kabalan po natin. Yes. At shoutout po pala sa Team Matibay. Shoutout po Team Matibay, I love Christine you. Celugawa at saka sa kanyang anak. Si Maria Chance Vlog, please supportahan din po natin siya at mag-subscribe na po kayo kay Maria Chance Vlog. Mamita Brenny Lagangay. Ayan, Mamita, thank you so much po sa suporta po ninyo. Nancy Susan, Jessie Pastrana, Abby Caldero. Sheila Roas, ayan. At si Senior Maymay. Senior Maymay, Your Rowa, Jason Laksamana, ayun. Lea Payawan, at saka si Baby Allison, advance happy birthday, baby. Yes. Ayan mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, at ang TikTok ni BBM. Yes. Mga Foodie Bees, kung nagustuhan nyo po ang aming video, please pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin. It's SweetAlma po, please. Balikan natin. Yes. Subscribe. Kay mga kapudibis, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.